Bagong silang na sanggol sa Angeles City, Pampanga, itinakas ng isang babae. Insidente na hulikam. Tutukan sa report. Halos manlumo ang 29 anyos na si Rona, di tunay na pangalan nang malaman na nawala ang kanyang anak ilang araw matapos niyang isilang sa isang ospital sa Angeles City. Tubong Puerto Princesa City si Rona na lumuwas sa Angeles City matapos pangakuan ng trabaho ng isang employer. Bukod sa trabaho, pinangakuan din daw si Rona ng employer na tutulong siya sa gastusin sa kanyang panganganak. Nag-post kasi itong si mother through Facebook account niya na nagsisik siya ng job to sustain her current condition dahil 8 months pregnant siya during that time. Then, nag-comment nagkaroon sila ng communication. Pinangakuan na tutulungan siya sa expenses ng mga panganak niya. Ang inakalang magandang ugnayan na uwi sa karahasan matapos umanong itakas ng employer ang anak ni Rona 2 araw matapos siyang manganak. Sa CCTV footage nakuha sa ospital, kitang-kita na itinakas ng suspect ang sanggol mula sa pasilidad. Nagpanggap daw na guardian ng suspect para makuha ang sanggol. Nasa recovery room noon ang ina kaya hindi niya kasama ang kanyang anak. Nag-offer tong si suspect na aalagaan niya muna yung bata. Nung nakalabas na ng hospital si kinokontak niya, that's the time na hindi niya na makontak tong si suspect. Sa tulong ng mga CCTV footage na nakalap ng Angeles City Police Station 2 at mga dokumento na pinirmahan ng suspect sa ospital, natuntun siya at nabawi ang sanggol sa tulong ng Angeles City Social Welfare and Development Office. Agad ibinalik ng CSWDO ang sanggol sa kanyang ina. Mahaharap sa kaukulang kaso ang suspect na hindi na nagbigay ng pahayag. Pero sa panayam ng PNP sa kanya, So far wala siyang binibigay na statement sa amin pero allegedly ang ini-insist niya na magkakilala daw sila. Sa interview namin sa kanya, kiniklaim niya na may sis siya, hindi siya nagkaanak, parang ganun. Parang yung kagustuhan magka-baby. Yun ang tinake advantage niya. TJ Torida, 1 North Central Luzon.